Samantala, kumpiyansa naman po si Congressman Arthur Celeste ng Unang Distrito po ng Pangasinan na walang ghost projects sa kanilang distrito at patuloy na napapakinabangan ng publiko ang mga flood control projects na ipinatayo simula pa noong taong 2022. Ayon po kay Celeste, umabot po sa 46 na flood control projects ang nailatag sa loob lamang ng 3 taon, kabilang ang mga istruktura sa mga bayan po ng Agno, Alaminos, Burgos, Infanta at Dasola. Bagamat umani ng pinsala ang ilan sa mga proyekto bunsod ng pananalasa ng Bagyong Emong, tiniyak ng kongresista na kasalukuyang isinasagawa ang pagsasaayos sa mga ito sa ilalim pa rin ng contractor warranty. Hinimok din ni Celeste ang mga residente na agad na i-report ang anumang obserbasyon kaugnay ng posibleng irregularidad o korupsyon sa mga proyekto sa pamamagitan ng email address na floodcontrolfirstdistrict@gmail.com. IFM News. IFM News. IFM.